Pero sakto lang dyan. Yun, dyan pala tayo pumunta. Sakto yun. Ay, di chocolate ngayon kasi maulan minsan tapos mga kuhan, mga damo-damo tumutubo. Ayun, di naman naman tatanaw. Nasa taas ka lang. Oo. Kaya naman ako na shades. Ayan, hindi na nga lang masisira. A perfect heel. Yan. 16 years old. Alin po? Ay, ayun kayo. Ay, Lola, nasaan? Grandma. Anak tayo siya.
like to make it real. Lakas din, oh. Rosalinda Estrella. Si Shirin. Hi, kain po. Shout out. Kain. Shout out kay Nina. Hi, Shireen. Hi, Shireen. Hi. Hi. Ate. Hello. Sumaya. Hello po. Hello, tita. Katinda. Mama mo yan? Mama mo yan? Mama ni Mai. Kain po kayo. Saging. Saging. Kain po yung saging. Bakit naman paano kumain ng saging? Wala mga. Salamat po kay Mai. Uli. Dali, waro. Bakit naman kung paano kumain ng saging? Tinitinidor yung saging. Ay, tinigilo. Sosyal. Ganito ang pagkain ng saging. Ayun. Andrew, gusto na. Nakita ko yung boyet. Hindi, yung ano yan, asawa niya yan. Kain po, Jaysay. Hi, Ate Lisa. Kain po. Hi. Isay pala. Isay? Sorry. Yung mama mo, hindi na comment. Bakit ang laki mo daw yung mga saging? Sabi? Ang sarap naman yan katabi mo, Franco. Ano yan? Hi, Ninang! Hi, Sep-Sep! Sep-Sep! Hi, Ben! Hi, sa buong angkan! DelaCruz Clan, Estrella Clan. Lahat ng Ebuña Clan. 6 plus 1. Dami na. Plus 1. Ha? End ko na. Bye guys, nakain muna kami.